Iyak, takay ka to kami yan ako. Ayan po ang aking donators. Okay. Ano ang pwede? Ano naman yan? O meron pa yun na. Kaya pa yun. Wala na. Plan. Mapa dito ang ating board niya. Okay lang. Ano ang pwede mo? Panisting ko rin lang ako. Nakula. Ano may trace? Ay! Tiniklain niya! Makanya! O sige. Tama ka naman sa dyan ko. Thanks my friend. Uy, di mo! Bigla ka niya. Magbalik lakan yun! Tol, kikita mo isang gata mo, Tol. Walang magbalik lakan yun! Walang magbalik lakan yun! Bilis! Uy, guys! Uy, doon na ka, guys! Ba't ka busy? Ibibigay ka pit ng malakas. Ikaw kahit mo. Ay! Ibibigay ka mo. Ito yung malas. Makanya remove, di ba? Mamunta kayo? Tol, lumipat si Hackton. Panisting ko ulit rin ako. Hindi ka na yan. Kaya tuloy ako yung guys, ha? Kita mo? Gab! Trade me yan ba? Trade me yan. Halina ako. Siyempre may ulata na kami ganyan. Alata kasi yan. Jones! Trade me! Trade me ako, Ber! Trade me, bilis. Alay mo ni Jones eh. Bakit nagagawa mo? Live ka? Oo, yan o. Ganyan na makakarin ako. Hindi mo live yan. Diyan ang ibon. Live yan? Ay, may bibig kami sa release ko na. Live yan? Ber, mag-join na ka, Ber! Ber, mag-join na ka! Di ako manisting ko nito. Ber, mag-join na ka! Hindi ko kaya, hindi na kaya ko mag-live. Loko po na pebay ko rin ang petos. Ayaw na, dalang ko rin ako. Ito na lang po yung mga pet. Sa Agigas mo, Galaxy. sniper. Laters mo. Hindi, pandulida ka ba? Naban? O, sige, bilis. Kapalit na ka, Gab! Kapalit na ka! Aba, ako dinators. Dininan na ka na. Apen, dininan na kayo. Gab! Paglang kakarin mo. O sige, tingnan mo. Bilis. Salita na. Leg out the front. Kakay-connect ko na kayo. Aligo, Miguel. Bilis. Salita mo. Amo, yan, iba na ba? Oras pa, may nakakain na ako. Diretso na kayo. Pagkakay na mo pa rin ako na. Wari ka niya, Berdi na. Manyan ko, Berdi. Tapos di na lang. Eh, pakarina ka rin. Kala ikaw ba? Trade na, mag-trade ka ba? Mag-trade ka ba? Hindi sabi ni Beryl. Trade na, Beryl. Accept, Beryl. Pakita ko kayo. Ano pwede? Baby kami na kung kaya mo yan. Immortal? Di ko kaya. Ay, ikaw accept mo! Wala nang immortal kanya. Jemmy ata ka rin tawag ka? Pwede ba? Jemmy naman. Oo, ban, adyo ko immortal. Di ba? Ilan na ako
may binya mo pa? May video. Wala rin binya mo ba? Kaya? Thanks, girl. Napala ko pala ito yung Morgan. Yung pala mo wala rin talaga. Nino ko alam pwede. Dako yung katapos mo. Mga chulo din man niya ang kinin eh. Sabi natin ng video. Hindi na noon. Siya na kaya. Kuma, lako natin ng pabot. Mag-5 ko eh. Okay. Oy, dito na yung ulit KW ba? Memories, bring back memories. Wala ka na ni Boy? Di na tayo ulit na ni Gab. Kumari mo, pag-tilig mo ang dingi gana-gana. Gab! Gab, accept! As paling ko na Gab, paling ko na. Di siya siya po pa. Dilipan. Gab! Boyfriend ko nun. Mortal na. Dapat yun ang FB. Puta ka chulo ka din tao mo niyan. Mag-live ka man. Dahil man lalo mo makali ni Kenneth. Huwag mo po ka repet. Nes, donate niya ka rin. Donate niya ka ako. Mag-donate ka rin. Donate niya ka ako. Donate ko. Kaya ka. Balik ka ng pera. Lodi! Alwa-alwa na dapat level din bibigyan ba na ba? Bet! 3 na level mo, Bet! Bring back.
kailangan ko mag-trade. Eh, kailangan ko na mag-trade. Kaya wala. Ba, Albert. Bakit? Iya mag-trade. Trade me. Trade me, Ivan. Wala kami. Hindi gandang piso. Yakara ka niya. Ay, Ivan, di mo meron mga kaniniwan. Di na kayo. I-bolt kami, i-bolt. Di na tayo. Diyan natin. Wait, ano? Sangkang naglalaro ng ML ng Sanla. Ano pa kayo? Ikay? Nak? Baka kaya. Naibya. Meron pa kaya ulit ito rin? Unlimited yan? Ay, infinite yan? Okay. Yakara ka na niya. Okay. Bigyan mo itong eternalize ko? May gisa na rin internalize. Trade. Sa akin lang trade. Dito. Aso pinalaya ko na. Pero siya mo panaka. Iwan pa. Mga kaibigan ninyo. Oh, shit, di ba? Paano si mami nyo? O, banta. Post mo na, di ba? Di na ako. Ready na ba? Pero may kitang kaya ba? Kitang games. Mini ball. Ay, ba't? Hindi yung madakatan ko na magyak. Three may kings. Flexible pa. Hey, ba't manino? Ano? Eh, may bibigyan kita. Kanya ng James ka. Bara na. Vega! Yakara ka niya. Kitang James. Wala pa rin tatalo sa Alaska. Ang special. Last strike. Wait lang. Ay ni. May gisa na pa mo rin kaya katawin. Wait lang. Mag-eternal, mag-eternalize yun. Nino. Kal. Ay na, tinawag. Then walk kami ito. We have one on. Di pwede na kami ito. Wala niya. I need